Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Subrina. Ayan, so guys, today tayo ay babalik na sa pagbablog. Ibablog natin yung mga pang-araw-araw nating mga ganap. So, for today's video ay mag-unboxing tayo na ating napanalunan sa Facebook. School supplies set po ito para kay Iskay. So, tawagin natin si Iskay. Ayan, sumili pa talaga. Tadadadaan! So, siya po ngayon ay grade 3 na. Pero guys, merong gustong sumali sa ating pag-unboxing. Ang makulit na tadadaan! So, hi! Ayan, makikisalo. Siya po si Star. Ayan, si Star. Si Iskay. Let's open it. Masama ba? Ito guys ay napanulunan ko po sa Facebook Live ni Mami AMOR GEMILLAN. Ayan. So, she is from San Carlos City and now residing siya sa America. At luckily, nabunot yung aking pangalan dito and we are so happy. We are so blessed dahil wala kaming pambili ng school supplies ni Iskay. So, that's why, eto na. Let's go! Natin guys kung ano ang laman. Wow! Tada! Oh my gosh! I love it! So, meron tayong notebook. Yan, pang grade 3. Ilang notebook. Wow! Thank you so much, Mamiya. Oh my God! Ang dami. 2, 3. Wow! 4, 5, 6, 7. Hello, yay! 7 ba? Nagkakulo ko, Ay, yay! 8. 2, 4, 6, 8. So, 8 po. 8 notebooks. Ayan. So, set naman ito siya, guys. So, 8 notebooks. Ayan. Writings. 80 leaves. Ayan. So, Star, sa'yo na yan. Diyan ka muna. And then, guys, merong Extra socks. mayroong socks. Ayan. And then, meron tayong pang-art. So, dito guys, sa loob, merong, buksan natin, merong 3 pencils. Ano na lahat? 3 pencils. Ayan, meron ding scissors. Merong eraser. Ayan, merong writing paper din. Writing pad. Merong crayons. Wow, 16. And meron another eraser. And then, ano ito? Sharpener. Wow, ang ganda ng sharpener niya. And then, merong glue. Ayan, merong glue. Tapos, merong ruler. Pero nga kuya, ang video kuya. Ayan, tapos, ako na lang ngayon basta hindi na pala si kuya. Tapos dito guys, sa envelope, merong plastic envelope. Merong long. Merong short. And then, sa paper naman, merong construction papers. Ano naman ko? Construction papers. Merong long bond paper. Ayan. So, marami sa loob. 10 siguro to. And then, merong short. So, ito yung laman lahat. Wow, ang ganda. Ayan. So, andito na yung lahat. Ito color paper. Andito. Ang saya-saya. Thank you so much, Mom. Notebooks. Wow. Meron siyang pencils, tatlo. Wow. Are you happy?
Kaya? So, ang ganda. So, anong masasabi mo, Mamiya? May socks ka pa, oh. Repairs. Thank you, Mamiya. Thank you sa blessings. Thank you, Mamiya, sa blessing. Sabi ni Sky. Yay! Malaking tabang to. Malaking tulong. Malaking tabang to. Malaking tulong ito. Ayan, hindi na kami bumili. So, guys, kasi nasa isla. Kiana, pagagaling lang namin sa sa meeting ni Sky, and then sabi ng teacher hindi na daw kailangan ng ganito, pero di ba guys, mas maganda pag may ganito kasi may art materials, kasi pag gusto ni Sky, mahilig pa naman siya mag-drawing, so magagamit niya pa rin dito, and then yung notebooks lang ang kailangan, sabi ng teacher. Diba? So ayun lang guys yung ating video for today. Thank you guys for watching. Hope you enjoy. Thank you. Bye-bye. See you again to our next one. Say bye. Subscribe and like. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. And click the bell below. For you to get notified. Oh, hey na, bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye, Star. Oh, bye-bye. Bye, oh. Bye.